Po ay nagkaroon po ng pangalawang mga pagpupulong ang presidente dito po sa dalawang panig, no, tungkol po doon sa posibleng extension ng transition para sa Bangsamoro Transition Authority. Nakasaad po kasi sa BARM Organic Law na yung unang mga ihahalal na mga opisyales ng Bangsamoro Authority ay isasabay sa eleksyon itong 2022. Humingi po ng transition ang ating Bangsamoro Transition Authority at ito po ang i-explain ni Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ibrahim at meron naman pong salungat na view ang ilang mga halal na governors at congressman dyan po sa BARM. Ang naging desisyon po ni Presidente matapos niyang pulungin ng dalawang pagkakataon ang kabilang panig ay neutral po ang ating Presidente. Iniiwan po niya sa Kongreso ang desisyon kung sila magpapasa ng batas na papahabain pa yung transition period para sa Bangsamoro Transition Authority. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.